Hi guys, naglalakad na naman ako ngayon sa snow kasi kailangan may ayusin ako ng Airbnb. Darating yung guest namin ng 5 PM, so kailangan ko maglakad. So ngayon 1:30 PM. I don't know hanggang ilang oras ako maglalakad going sa city. Sa city kasi ako mag-ayos ng B&B. So ayan po yung oras ha. 1:30 na dito sa Amsterdam. Nice snow pa din. So tingnan natin. 1:30. Sana tunan na ako. 30 minutes ako naglakad sa lamig. Ito po yung tulay sa amin. Pag may dadaan siya ng mga boat, nataas yung tulay na yan. Yan. Parang yung pulong na yan. Tapos, stop kami. Siyempre, aangat tong tulay na to. Yan. Medyo pagin. Hindi pa rin sa yellow yung crack. So, hindi sila makapag-skate dyan. So, pababa na ako ng tulay. Ang putik na talaga siya. Yung snow. Kadiri na. Ang gaganda ng bahay dito. Diba? Galing na mag-park, diba? Kung saan lang pinapark ang bike. Ang cute na ipon. Bago pa ako makarating sa trabaho ko, ang tagal na kasi inauna ko pa tong video. Oops, dahan-dahan lakad. Ay, salamat. Hindi ako nadulas. Ay, ako. Dito po karamihan po dito is mga shop, kaso lockdown, sarado sila. Mga bukas lang dito, bakery, coffee shop, saka mga groceries. So, lakad. Medyo malapit na ako. Siguro, 15 minutes to 20 minutes pa walking. Kung nag-bike ako, is 15 minutes lang yan, galing sa bahay namin. Pero dahil naglakad ako, mahirap maglakad. Ang snow. So, natagalan ako. Pero, ganyan talaga ang buhay, tiis-tiis. So guys, malakas yung snow. Grabe. Kita nyo naman. Puro dandruff na ako ah. Malakas na yung snow. Ang layo ko pa. Exercise to ah, alay lakad. Kailangan talaga ng face shield. My gosh. So ngayon alay lakad. Doon pa ako pupuntang, layo pa. And guys, yung mga boat nilagay na ng snow. Wala pa rin tram. Mga bus lang. Kasi yung pupuntahan ko, kailangan ng tram. Hindi bus. Pero kaindins din siya. So, hindi din siya pwede. Hindi siya pwede sakyan. Yung mga kalapote, hindi nilalamigan. Walala. Oh my God, ang layo ko pa. Ako, may nakawalang aso. Ang ganda niya. Wow! So, nagkamali. Ginagawa kasi ko pala yung daan. Imbis na diretso ko, napaikot pa ako. Oh my God. Napalayo pa si Indan.
Pagod na ako bago pa ako magtrabaho nito. Okay. Ginagawa yung kalsada. Dito sa Netherlands, masipag silang gawin ng kalsada. Walang panahon o walang araw na wala akong makikita ang ginagawa ang kalsada. May special daw kasi for winter, for summer. Mga shop sarado, nalugi. Hindi na ako pupunta. Naubara na sila. Wow, mga yayamanin na sapatos. Diba? Diyan ang mga LGBT na street yata yun. Kasi puro yung flag nila pang LGBT. Ang ganda na sapatos. Paano naman? Ginagawa yung kalsada. Home lighting, gawang mga bicycle. Ito ang flower market. Makakabit kayo ng iba't ibang bulaklak, especially tulips. Kaso sarado siya ngayon. Yeah. Sarado. Dahil lockdown at maginaw. At may bagyo. Ayan, dyan ako. Malapit na ako. Doon pa sa dulo. Ito ang Calverstraat. Pero hindi ka makakapasyal dahil sarado din sila. Ang dami nang nagsasara na shop talaga. Crisis talaga. Dyan ako pababa. Dyan yung work ko. Ayan lang ang mga bukas. Bili yan ng kape. Mga tinapay. Ayan, flower market yan. Sa kabilang side. Ito po ang Torture Museum. Wow! Anong ginagawa dyan? Hindi matutorture ko. Nakakatakot yung itsura. Yung oras, 2:10 na. So, magsasara na rin yung shop na yan. Nakarisis, di mo? Nasura na sila. Hi guys, malapit na rin sa wakas. Nandito na kami. Malapit na kami. Ako lang talagang nag-alako daw. Tsaga ako talaga. Ito na ako, papasok na ako. Nag-doorbell na ako. 1 hour later. Ay, naku po guys. Tapos na siya. Binay ko ang start siya ang ilaw. Dito ba yan sa kwarto to? Ayan sa baba. Nice na pala sa labas. Nice na pala sa labas. So guys, tapos na ako ayusin ang Airbnb na to. So it's almost ready. And nag-snow pa din. So kailangan ko na umuwi dahil maglalakad pa ako. At ayokong gabihin sa paglalakad. Ganda, di ba? Kung sino gusto magpunta dito sa Amsterdam, ito lang ang Airbnb. Upahan nyo lang. Always snow sa labas. May terrace siya. Sa gilid siya ng flower market. Ayan yung flower market. Diba? May snowan na yung terrace. Pag may guest, may wine dito. Free wine and cookies. Stroopwafel. Hindi pa nila nilagyan. Wala pa. May ref din siya. May dishwasher. Everything is clean. See? So guys, I need to go now. Bye-bye. Lalakad na naman tayo sa snow. Bye.